Daang reef buds ang itinurn over ng Rotary Club of Makati sa bayan ng San Juan, La Union na isa katuparan na aktibidad sa pamamagitan ng Save Our Reefs project sa pagitan ng San Juan LGU at Rotary Club of Makati sa kooperasyon din ng Universal Leaf Philippines Incorporated, Rotary Club of San Juan, Provincial Government of La Union at mga opisyal ng mga barangay ng Ili Norte at Tabuk. May mga components kasi siya na natural na nakikita doon sa dagat. So, it will encourage yung mas mabilis na pag-recruit ng ating mga corals and other marine organisms doon sa reef buds natin. So, nakakatulong siya kasi itong reef buds na to, aside from tutubuan siya ng corals, it can also be like a breeding place for the fishes. Ang mga reef bud ay dinala at maingat na iniwan sa Tabuk, Ili Norte sa Marine Protected Area sa bayan ng San Juan. Man-made ang nasabing mga reef bud na may kombinasyon ng artificial at natural materials. Artificial in the sense na may halo din kasi siyang ibang material. So, according to Sir Benji, yung may patent nitong reef buds is meron din siyang cement, meron din siyang ang tawag dito, meron din siyang yung mga shells na nadikdik, so and other organic materials na hinalo para at least mas more natural yung component ng reef buds mismo compared sa other artificial reefs na ginagamit. Dineploy na siya dito sa loob ng ating Marine Protected Area, doon sa loob ng Tabuk, Ili Norte Marine Protected Area. Ang purpose nito is for us to establish a safe place for our marine animals na doon sila pwedeng mangitlog, doon sila pwedeng lumaki, kasi doon is may certain area na hindi ka pwedeng mangisda. Hindi ka pwedeng kumuha ng kahit anong halaman or hayop doon sa loob ng area na yon. Malaking bagay ang nasabing mga reef bud para lalo pang mapangalagaan ang yamang dagat sa pakikipagtulungan na rin ng komunidad para maiwasan itong mapolusyon sa anumang kemikal at basura. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.